Sige! Laban! Sige! Ayan, handang-handa na ang lechon para sa isang napakasayang selebrasyon ng kaarawan ng aming pinakamamahal na tita. So tara guys, sama na sa aming masayang okasyon. Ayan, tagay muna ng tuba bago pumunta ng dagat para palatin yung boundary na agad. Para sa mga bago pa lamang sa aking channel, ito po ang inyong nag-iisang Maestro Waray, isa pong guro mula sa bayan ng Laoang, Northern Samar, na maghahatid sa inyo ng mga good vibes na kwentuhan at katatawanan. Yes, at ayan yung aking nanay na nagpariban. Abala dito sa aming kusina ng aming mansyon. At ayan, gumagawa siya ng kakanin na ano yan? Yan ay pilit. Ayan, at siya din ay nag-ug-ug kanina mga kachapsoy. At syempre tayo naman dito ay supervisor. Yes, tayo ang tatadi ng kanyang mga niluluto for today's video. Pero syempre, nagluto rin ako dahil ayokong mapag-iwanan ng mga nagluluto. Ayan guys, ito yung, basta hindi ko alam kung anong tawag dyan sa niluluto na yan. Basta nilubihan ko lang yan ng mga atay ng baboy. At ayan na, inukay-ukay ko na dyan. Syempre, tatadihan natin yan for today's video. Ayan, ang kanyang nanam dyan ay basta, hingangalimtan mo ang pangalan mo guys. Opo, malilimutan mo ang iyong pangalan. Ayan, syempre nag-ug-ug din tayo ng, bukod dun sa naunang inug-ug na mika, nag-ug-ug din tayo dito ng saging para naman sa mga may hilig dyan sa mga saging. Syempre hindi rin pahuhuli si May Famous sa pagluluto at higit sa lahat, ayan, silang unang tumikim ng lechon. So, ayun guys, pupunta kami ngayon sa Magsaysay Beach. At ayan, nandito kami ngayon dumadaan sa Kagurangan for today's video. Ayan, ang hangin-hangin naman. So ayun guys, birthday po ngayon ng aking tita Lilyusa. So mega love shoutout po and happy birthday. Nauna na po sila sa dagat at tayo po susunod ngayon sa kanila para makipag-celebrate. Uncle! Yes! Nagpurya ka pa, nasabay ka na. Sige! Laban! Ngan ba to? Sige! Ilahi! Arriba! Arriba! May sumurinder na. Sige! Hoy, ang padis yan nakakip sa lubi. Asikasuhin mo ang padis mo. Umakip siya.
May biyoli prutas si nanay. Lubat na! Siyempre mga guys, nagtampisa muna kami dito sa dagat habang yung mga tita ko doon andun pa nagtatagay at paimimki na yung kanilang usapan kaya naligo muna kami dito. Muli happy birthday kay Mamay Lelyusa. Salamat sa bakasyon at God bless and good health always para sa'yo tita. Thank you so much po. Gabi at araw ay lagi na lang ako ay nagdarasal at ang dalangin ko sa may kapal sana'y magbalik kahiran. At kung ikaw ay wala na at tayo ay di na magkita, mga bakas ng lumipasin ka ay lagi kong alala. Salamat.